ko sa inyo is basic na ginagawa natin dito sa shop. Ito yung problema ng ating motor. Ang motor pala natin is legendary na cripto. So ito yung problema nito, yung engine brake kapag palusong. So ito yung problema niya, masyadong alog na yung kanyang clutch housing damper, kaya yung kanyang drive gear, ayan, umaalog na. So ang gagawin pala natin dito, basic na basic, hindi muna tayo magto-troubleshoot, pero ipapakita ko sa inyo kung paano natin ito gagawin dito sa ating shop. So hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano natin tinanggal yung kanyang rivets. So ang ginawa natin dyan, ginagamitan natin ng grinder. So nagpalit na tayo ng clutch housing damper. Yung pinalit natin ng clutch housing damper, yun yung sa DT or sa Suzuki X4. So bali tatlo lang yung pinalitan natin kasi bilog yung pinagpalit natin. Yung pinalitan natin is half moon. Ito pa lang yung kanyang rivets, bali tatlo lang yung rivets ng ating Yamaha. Tinutulisan ko muna yung dulo, ganyan. So sinukat ko sa akmang-akma, medyo konti lang yung makikita natin sa ibabaw. So yung ginagawa para natin na patungan ng ating silby stopper ng ating ulo ng ating rivets is nag-improvise lang tayo ng balbula ng sasakyan. Ito yung intake valve ng sasakyan. So ganito lang tayo mag-rivets, mga kabutingting. Mano-mano nating pinupukpok ng martilyo, pero yung pagpukpok natin is dahan-dahan lang, hindi ginagamitan natin ng pwersa, dahil kapag pinipwersa mo yan, kunting pagkakamali lang, aabuno ka talaga kasi mababasag yung clutch housing. Pero kung dadaanin natin sa tiyaga, gaya niyan, wala tayong vice clamp na panghawak ng ating balbula, kaya nagkaganon. Mas maganda sana kung may vice clamp tayo para mahigpit ang kapit ng ating balbula at hindi na siya gagalaw kapag pinupukpok natin. So balik tayo uli, ganyan, dahan-dahan nating pupukpukin ang bawat ulo ng ating blind rivet. Simpleng-simple lang po na trabaho yan, pero maraming mekaniko na ayong gumagawa niyan kasi masilan po. Masilan ang ganitong trabaho. Pero pwede nyo itong i-DIY, basta daanin lang nyo lang ito sa tiyaga at huwag nyo lang persahin kapag pinupukpok nyo na. Ganyan lang po tayo gumagawa kapag nagre-repair o nagre-rivets tayo ng clutch housing. So shout out muna sa mga new followers natin katulad nito. Shout out po sa ating mga bagong subscriber, sila po. Yan, makikita po natin sila. Sila yung pong bagong subscriber natin. Maraming salamat po sa pag-subscribe nyo sa channel natin. Maraming salamat po sa nagsusubscribe sa atin. Napakalaking tulong po yung subscription yung sa ating munting channel. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Kapag maiksi na lang yung natitira ng ating blind rivet, baliktarin nyo yung ating martilyo para ma-flatten yung ating blind rivet. Tapos ulitin lang natin uli yung proseso. Kailangan po yung dulo ng ating panulak na yung improvise natin na engine valve, kailangan po nakatusok po yan ng husto doon sa ulo din ng ating blind rivet. Kailangan hindi siya tumatalon kapag pinupukpok natin kagaya niyan, para hindi matamaan mismo yung clutch housing, kasi yung clutch housing ito yung pinakamasilan, dahil ito ay alloy lang po yung clutch housing natin, kaya kailangan natin pag-ingatan talaga para hindi tayo maka-damage ng pyesa ng motor. So ganito lang yung ginagawa natin mga kabutingting.
paulit-ulitin na natin yung proseso hanggang sa matapos tayo. Subok ko na po ito, matagal ko na po itong ginagawa, kaso hindi pa rin tayo nakabili ng vice clamp kasi medyo sanay na akong magpukpok ng ganito. Pero mas maganda kasi kapag magkaroon tayo ng vice clamp. Sana maka-order na tayo ng vice clamp, yung around mga 10 inches or 12 inches. Yung pinaka maliit is around 8 inches para medyo malakas talaga kumapit. So ulit-ulitin na natin yan hanggang sa matapos at ma-platin na yung ating panghuling blind rivet. Ginagawa po natin ito para po medyo makasave yung ating customer, at kung ikaw ay isang mekaniko at malayo ka sa bayan, walang taga-rivets kasi walang pressing machine, so maaari mo itong gagawin. Makikita nyo, yan, goods na yung ating ginagawa. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat at God bless.